14, 15 ata. Ay, ang dami pala. Oh, dami na. Ay, di kasama niyo to. Ito kasama namin. Ay, kasama niyo. Ayan, yun dyan. Tapos, Ay, ba trabaho din sa City Hall? iba-iba rin. Nakabuko ko sa motor. Ah, okay. Sino man ang magbabalot ba? Kailan? Sabi niya, kung gusto ba?
Ano